5 years ago, merong ginawa ang classmate ko sa USCBS Zoology. Ang tinatawag ay IVFC, I Volunteer for Filipino Children. Bali, ito ay isang free tutorial group where yung mga batang palaboy-laboy sa kalye, tinatawag nila at tinuturuan nila at tinitingnan nila kung saan medyo slow yung bata. At alam nyo, nag-end up na halos lahat ng bata nila talagang nag-perform well sa kanilang academic subjects. And then, marami na rin nagsusupport sa kanya. Thank you very much sa mga nagsusupport kay Mr. Edward Agdepa. Pero sa totoo lang, galing din talaga sa bulsa niya at sa bulsa ng mga office mates niya and sa bulsa ng aming mga classmates. So, ini-invite ko po kayo, hindi na pag-form kayo din sa community nyo. Lalo na yung mga wala na tayong magawa sa bahay, like mga retired na tayo. Hindi natin alam ang gagawin natin. A lot of us, bakasyon dito, bakasyon doon. And then, parang may hinahanap pa yung sarili natin, di ba? At ito yung best na gagawin natin. Not necessarily na tayo yung mag-tutor sa mga bata. We can provide the managerial part of it, where kukuha tayo ng mga parents na kahit high school graduate or elementary graduate na makakapagturo na sila ng mga tuntunin ng mga subjects ng mga bata sa elementary. Di ba ang ganda po na ganun po tayo sa community ngayon, nagtutulungan na po tayo lahat. Medyo nakita niyo po, nagbabago na po ang humanity niya, sabi natin. So marami na mga ganitong mga bagay. So ito lang po ay para sa mga hindi maka-afford magbayad ng tutorial. So ito po yung iko-contactin niyo or pwede niyo ako i-text at ibibigay ko sa inyo ang kung paano maging member. Kasi ako ngayon ay bagong member na rin ng IVFC. Pero dito lang din talaga ako mag-focus siguro sa managerial part of it nila. Yung mag-invite ng mga tao para sa tutorial. So ano bang kailangan natin? A place and all. So i-discuss yan sa inyo lahat ni Sir Edward Agdepa sa isang meeting. So ngayon po, full blast kami sa pag-invite sa lahat ng tao sa buong Pilipinas na pag-aralan itong concept na to, na kung saan ang mga parents na medyo nagbabantay tayo sa mga anak natin sa labas, mag-spend tayo a little time para sa kanila, mag-tutor sa kanila. So, magtulungan po tayo. So, ang ibig sabihin po ng IVFC I Volunteer for Filipino Children. So, mag-volunteer po ba kayo?